Ayan, good morning mga kabikulana. Welcome back sa ating munting channel. Ayan, for today's video, tara guys, samahan nyo kami na mag-harvest ng aking mga pananim dito sa aking munting garden. Siya nga pala mga kabikulana, dito ko nagiging busy sa umaga, kaya pag nagla-live ako sa umaga, lagi akong wala. Ayan, dahil nandito kami, kaya tara guys, let's go! Ang laki oh. Tingnan mo oh. Meron siyang ano oh. Laki. Teka na ngayon. Okay na. Yan. Harvest time na tayo guys. Ayan oh, malaki na. Napakalayo naman daw kaya. Ito yung sabi sa'yo. Okay, let's go. Dito naman tayo sa sili. Laki na oh. Tutukan mo muna. Para hindi pa napipitas. Ayan. Ito na buwal na. Pitisim na. Yung patayo ba? Nakuhanan mo na? Hindi pa. Kainitan guys, sayang. Pitas tayo sili. Ayan guys, oh, malalaki na. Ito ba? May pakinabang na yung aming pinaghihirapan. Ay, nalaglag ang sitaw. Ano yan? Parang ano pa. Okay. Ito ba? Pwede na rin yan. Picturean mo nga ako dito. At ito nga pala yung aking mga kamatis. Ayan, nakakatuwa na silang pagmasdan dahil napakadami nilang bunga. Nakakalungkot nga lang dahil ilang puno yung namatay, hindi ko alam kung bakit. Dahil bigla na lang silang naglungkot at nalanta. Hindi ko alam kung may namwisit sa tanim ko. Ayan, tatlong napakalalaking puno na napakaraming bunga, namatay sila. Kaya nalulungkot ako dahil kung hindi sila namatay, ganito na rin sana kaganda yung mga bunga nila. Napakadami na rin sanang bunga. Minsan talaga hindi mo maiwasan sa mga magkakapitbahay na maiinggit. Ayaw nilang magtanim. Pag nakita nilang maganda na yung tanim mo, bubuysitin ka. At pati nga pala yung upo ko, natanim 3 puno. Ayan, namatay yung 2, isa lang ang natira. May mga bunga na din. Nasayang lang dahil namatay yung 2 puno. Nakakalungkot lang talaga. Nalulungkot ako pagka ganyan ang nangyayari sa mga tanim ko. O ayan, di ba, nakakatuwa. Nakakawala ng pagod pagka ganito mo na makikita yung mga tanim mo. Sobrang nakakatuwa. Ayan, napakalalaki ng bunga at ang kikinis, wala silang mga alagad sa loob. At eto nga pala yung aking mga sili naman. Napakababa lang niya. Ayan, pero napakadami niyang bunga. Sobrang nakakatuwa talaga. Ayan. Ang lalaki na niya. Ayan, pero kung makikita nyo lang yan guys. Ayan. Kung makikita nyo lang yan mga kabikulana. Napakababa lang yan. Halos umangat lang ng konti sa lupa, pero napakadami niyang bunga. At saka yung dahon niya parang hindi siya gumanda, pero yung bunga niya napakagaganda ang lumabas. Kasi parang nagkulot yung dahon niya. Pero yung naging bunga niya is napakagaganda naman, diba? Kaya sobrang nakaka-proud at nakakawala ng pagod. Yung paghihirap mo araw-araw sa tuwing umaga na nandito kami, busy kami dito. Ayan. Kaya kung nagla-live ako, madalas wala ako sa live ko dahil nandito kami sa aming taniman sa umaga. Pagkagising namin sa umaga, nandito na kami sa taniman, naggagamas at saka nagdidilig, naglalagay ng mga pataba. Ayan. Dito na uubos ang oras ko sa umaga. Pero sulit naman, di ba? Ayan. Sobrang nakakatuwa lang talaga.
At ito naman yung aking sili na Taiwan. Kung tawagin nila is Taiwan daw to. Ayan, nakakatuwa kasi nung binili ko to, alam nyo ba mga kabikulana, is isang sanga, isang ano lang to, isang puno lang to na diretso, wala siyang mga sanga. Tapos nilagyan ko siya ng nilagyan ko siya ng 14. Tama naman yung nag-advise sa akin, pag yun ang nilagay mo, yayabong siya at magkakaroon ng maraming sanga. Totoo naman nga, sinunod ko siya. Ayan, nilagyan ko siya ng 3x14. Ayan, masyado siya yumabong at napakaraming sanga niya at napakadaming bunga. At ito rin nga pala yung aking papaya. Bumili rin ako ng papaya na bonsai. Ayan, na yung mababa lang siya. Ayan, malaki na rin siya, 35 ang isa. At yung aking repolyo nga pala, ayan, naghihintay na lang ako na bumilog siya. Nakakatuwa ng pagmasdan dahil napakaganda na nila. Alam mo yung papaya ko, tatlo lang to, nabili ko na to kasi naubusan tayo ng budget. Ayan yung isa, medyo nakulob na nga dito sa may puno ng kamatis dahil dito ko na siya inilagay at medyo masikip na. At ito nga pala, may mga repolyo din ako sa balde. Sana gumanda sila dahil ano tawag dito, nasa balde lang sila, hindi ko alam kung magdidire-diretso sila, pero sana nga lang, ayan, sana lang magdire-diretso sila. Ayan, ito yung nga pala yung aking kalamansi, nasa balde lang siya, napakarami din bulaklak. Ito nga pala yung aking upo. Ayan, yan yung sinasabi ko na nakakalungkot dahil kung kailan namumunga na, saka pa namatay yung dalawang puno. Ayan, may bunga na siya. Hindi ko alam kung bakit. Napapaisip lang ako kasi yung kamatis ko, halos bali 5 puno yung namatay. Nalantas siyang bigla. Then ito naman yung upo ko, 2 puno naman yung namatay. Sana lang talaga mali yung iniisip ko kasi meron dito na medyo hindi magaganda pag-uugali sa medyo malapit sa amin. Baka nakaingitan yung aking mga halaman. Ayoko naman magbintang, di ba? At yung aking mga sitaw naman, ayan, nakapag-harvest na tayo pero marami pa rin bunga. Sobrang proud talaga ako sa mga tanim ko, nakakawala ng pagod. At ito naman yung aking mga tanim na gabi. Ayan, kailan ko lang din to itinanim pero malalaki na sila. Dito ko na lang sila itinanim sa may likod na sa may kabila ng bakod para naman kasi dito medyo maganda yung lupa kaya dito ko sila itinanim. Hindi ko nga pala yan sabay-sabay itinanim, nauna yung medyo malalaki na yun. Ayan, inuna ko yun, ayan. Ayan ang loob ng aking garden. Ito yung aking upo na malungkot na, nakakalungkot talaga na makikita mong ganun yung mga tanim mo. At meron din nga pala akong bataw. Ayan, nakailang harvest na rin ako dito sa bataw ko, nakakatuwa dahil napakarami rin yung bunga. Kaka-harvest ko pa lang dito kahapon, pangalawang beses kong harvest sa bataw na yan. Nakakatuwa talaga dahil napakasipag din yung mamunga. Kung ikaw talaga masipag ka lang, hindi ka talaga magugutom. Ito talaga ang pinagkakaabalahan ko sa araw-araw, kaya sobrang busy lagi ako. Nakakapagod pero nakakatuwa. At ito nga pala yung kamyas, ayan, napakadaming bunga, pero mababa lang din siya, halos umangat lang din ng konti sa lupa. Sobrang nakakatuwa, di ba? At ito naman nga pala yung aking sibuyas. Ayan. Nagtry ako magtanim ng sibuyas. Ipinunla ko siya dito. Bumili ko sa Shopee. Yung buto siya, ayan, nakikita nyo yan, ayan, tumubo na. Para lang siyang mga damo, ang liliit niya. Ayan, pinunla ko, maganda na rin pa. Mga tubo na rin siya. At ito nga pala yung aking yung aking kabuuan ng aking garden, ng aking munting garden dito. Nakakatuwa lang pagmasdan, diba? Ayan. Napakaganda na.
Kung matatanaw mo lalo sa umaga na magandang magbisita sa tanim sa umaga kasi para bang ang sigla-sigla ng mga pananim mo sa umaga, nakakatuwang pagmasdan. O di ba? Dito mawawala yung stress mo pag nakikita mo na yung mga tanim mo is ano na siya, mga namumunga na, nakakawala talaga ng pagod at stress reliever ba kung tawagin. Ayan, dito nalilibang talaga ako. Ayan, maraming salamat nga pala mga Kabicolana sa patuloy na pagsuporta ninyo sa aking channel. At kung nagustuhan ninyo ang aking mga vlog, sana pa-consider naman, pakipindot ang notification bell at pa-subscribe na rin po kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking channel. At maraming salamat sa inyong panonood. See you next vlog mga Kabicolana. Thank you for watching.